Paglabas niya. Itong kalsadang to ay hindi nyo po makikita sa mapa. Ito na kinuha, no? Baka yun dito. Dito mga karon. Malapit na. So ayun mga ka-rides, no, naikot na namin yung poblasyon ng Lubok. Maliit lang siya pero maraming mga establishments. Didiretso na tayo sa Malagundi Point. Yung layo dito mula sa poblasyon ay 37 minutes. Meron tayong 16 kilometers. Tara, diretso mga ka-rides. Yun, padiretso na tayo sa Malagundi. So yun lang yung dinaan natin mga ka-rides. Ang maikot yung poblasyon. Ganda nung harap mga ka-rides. May ulan pa. Vlog si kuya. Oh. Dito mga ka-rides, so may mga big resort na. Oh. Pinugdanay, matatila.
ng dagat. Wow! Ganda. Ayun, breakfast. Tara, kain tayo. Pang social eh. Baka isang itlog lang in order ko. Singilin akong 100. Hanap na lang tayo ng ano, goto tsaka lumi. Parang social yung kainan na yun. Okay. Beach resort. Maraming beach resort dito mga ka-rides. Hindi pa kami nakakapag-almusal. Hindi pa kasi nagugutoy mo ang angkas ko eh. Pero yung lunch mga ka-rides, no, may baon kaming kanin tsaka baboy. Pang ano sa dagat. Kain-kain. Pero yung almusal, dito. Ito, lumi. Asan si Susan? Tita Lumi. Asan ba si Susan? Si Susan yung hinahanap ko eh. Si Tita Rose na lang. Si Tita Rose. Parang maganda yung spot na yun dun, no? Pero punta muna tayong Malagundi Point. Balik tayo dito mamaya. Baka dyan na lang tayo maligo. Wow! Ganda! Rum, dun, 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 dun. Uy! Grabing pababa yun mamaya. Malagundi din siguro itong mga to. Parang pareho ng destinasyon sa ating dalawang tatlong taon. Oh. So asa na yung ano? Ano yan? Yung ilaw? Tingnan yung mga ka-rides. May madadaanan kaya to pa Malagundi pa eh. Parang putol ah. Rough road na oh. Yun yung sa ano. Ayan pala. May kalsada. May gate kasi oh. Tapos parang bahay. Oh. Yun yung ano. Ano ba? Playa di Oro. Descent. Warning. Bababa. What the heck? Ganda. Dagat yung diretso. Ang ganda man. Grabe yung pababa na yun. Pero yung baba. Grabe. Ganda. Kaso rough road na. Bawal tumambay dito at maglagay ng tent lalo na kung gabi. Bakit? Bawal tumambay. Rough road. Isa na po pa tayo.
Ganda ng lugar. Punta natin Malagundi. Mukhang aray. Doon tayo maghahanap ng beach resort mamaya. Ha? Libre si mong naong. Bawal ito bambay. Di naman kami tumatambay naliligo kami Kaso yung daan mga ka-rides no, rock road. I-video ko daw, huwag ko daw putulin yung video. Video. Mahaba itong mga ka-ride. Sabi ng aking angkas, huwag ko putulin yung video. Ituloy ko daw ang video. Ako'y video ka pa rin. Ba naman ito? Hagda ka diya. Gagi, kalsada pala ito na sira na. Kala ko yung rough road talaga. Semento to. Kaso na talaga, kasiraan. Puro na bato. Yung 18 minutes pa para makarating doon sa Malagundi Point. Ito. Oh my goodness. Torpen, kaya mo yan. Kung kumain pala kami mga ka-ride, ito na yung kinain namin dito. Uy, kala ko ba bawal tumambay? Uy. Sabit. Keep going. Punta Verde. Okay. Alam mo ba na mas pagbalik natin doon na lang siguro tayo dumaan sa kabila. Diretso na lang tayo. Doon na tayo maghanap ng papaliguan sa kabila. Kasi kung di tayo dumaan ng poblasyon, dili man tamo agi din atong agi sa Pikas. Hindi pa ba ito yung Malagundi dito? Hindi pa. Grabe yung daan.
May beach resort din doon, oh. Ay, ulan doon, oh. This way to Punta Verde Resort. Tayo kayo dito pa po. Verde to Balimbao, Bigabay. Kami po ay diretso pa dahil papunta kaming Malagundi. 12 minutes tayong tatakbo. Oh. Ano? Malalim ba to? Sakto lang siguro to. Lumangoy ka pag nadulas ka. Oh. Malagundi po. Wala dati eh. Wala daan dito? Wala. Ay, saan ho? Ito sa may unang kanto. Unang kanto? Yung unang kanto. Sige po. Ito yung Balik ano yung mga nakamotor ay sa Malagundi. sa mapa, no? Sige po. Thank you. Salamat po. Lipa. Wala daw ano doon mga ka-rides. Hindi pala pwede sundin yung mapa. Yeah. Tayo pala kinakausap. Kasi sa mapa, umulan pa. Oh, umulan pa eh. Mabilang yun. Yung isang kanto pa. Na-slow down na yun. Sige po. Thank you, kuya. Wala daw doon. Yung may slow down. Dito daw. Kaso umulan. Pinagluloko naman tayo ni kuya. Wala naman. Walang ano sa mapa, oh. Ito yung mga ka-rides, no. Sabi ng lokal wala daw daan doon. Kaso ay ano, lumakas yung ulan. So ayun mga ka-rides, andito naman yung ulan na ng asar. Tapos na kami magsuot ng kapote. Tapos wala na yung ulan. Diretso tayo. Yung ano, sinundan natin yung mapa, binaybay natin yung gilid. Sabi ni kuya ay walang daan papuntang Malagundi. Ito siguro? Palabas na yan eh. Tingnan mo yung layo. Sa isang kanto. Murag balik man siya dito sa Pikas kanto. Wala daw daan doon papuntang Malagundi Point. Pag pinaglolo ka tayo ng local, awit talaga. Hindi naman siguro, no? Grabe yung pasada, oh. Napaka ano. Parang delikado.
delikado yung kalsada dito. Sarap. Kaso wala na yung ulan, tapos mainit. Lah. Okay, madulas to. Daan na to. Grabing adventure natin ah. Ha? So itong mapa na to mga ka-rides, no? Mapa. Itong kalsadang to ay di nyo po makikita sa mapa. Yung tinuturo kanina ay wala daw doon. Sundin na lang natin to, diretso. Cut ko lang yung video mga ka-rides, no? Grabe na ba? Pagdating daw sa may semento, kakanan. Kaya banda yung semento. Video ko na lang pala tong ano na to mga ka-ride. Parang mas importante ata to eh. Huwag kayong maglala, yung pinutol ko ay diretso lang yun. Malapit lang din. Record ko na lang tong buong biyahe na pagpasok sa daan na to. At saka yung lalabasan. Para kung mapunta man kayo dito ay di kayo kakabahan na nawala kayo. Yan. Pero parang di naman kayo dadaan dito kung pang nagpin kayo ng mapa sa Malagundi Point ay hindi nyo isasama yung poblasyon ng ano ng Lubok. Siguro ano, gawa na lang ang video mamaya tapos ilalagay ko sa unahan na mag-warning na papunta sa inyo para di kayo mahirapan. May semento. Tapos yan, may semento na mga ka-rides. Sabi niya may pakanan sa tindahan daw. Dandahan lang daw tayo pagdating sa may semento. Pakanan. Yun, may ano, tindahan. Saan tindahan dyan? Siguro pag nag-set tayo ng mapa pa uwi ay doon na lang sa kabila. Hindi na dito. Ayun, yun siguro. No? Ito.
Ito siguro. Ayan mga ka-rides. Check natin to. Kanan daw. Tara, magtanong tayo. Ayan, ito. Si Kuya. Dito tayo magtanong ko. Ha? Pa Malagundi Point po, dito. Sige po, thank you. Ha? Hindi. Kasi tinitingnan ko yung isang driver. Ayan. Dito mga ka-rides. Liko kayo doon. Kita na sa video. Kung saan tayo lumika. Tapos dito. Kasi parang dito, ano, daan. Huwag na tayong bumalik dito mamaya. Yung pauwi natin mga ka-rides ay doon na sa kabila. Diretso. Sabi niya? Lang naman. Pare naman. Nawagi lang kay medyo. Pinababa ko muna yung pasahero ko. Baka di kaya ng preno. Grabe yung paa no. May ano na kasi yung ano kung mga ka-rides no sa pababa kasi baka di kumapit yung preno kaya kanina ay pinababa ko na itong dinadaanan natin mga karay. Di na ako nag-cut ng video mga karay para di kayo mawala tulad namin Aplaya Kalibaw bigyan natin namin yun lang may ayun ayan yung nakamotor paano siguro yun Malagundi ay ba't kaya ano, walang daan dun sa kabila? Baka may ano na, private na kalsada at di na pinapadaanan. Yung sa malamang. Oh, right. Tama naman siguro to. Kuya pa Malagundi. Diretso lang. Sige. Sige po, salamat. Diretso lang daw. So, yung mga ka-ride.
alam nyo na, pag nawala kayo at nakita nyo to, ay may masusundan kayo, no? Crossroad na naman. Kaso ilang ano kaya to? Ilang minuto tong binabaybay? Wala nga. Kasi tingnan mo tong ano, dinaanan natin makaride sa gilid na ulit ng dagat, oh. Baka may sinarado nga siguro doon. Dapat nagtanong pala ako, no? Anong rason bakit nawala yung daan doon? Tinuturo naman ng mapa. Tapos yung mapa mamaya mga ka-ride, check ko na rin. Baka sa kabila tayo dadaan, iikot tayo para mas maano natin kung saan yung mas magandang kalsada. Kasi paikot lang din naman kasi itong mga ka-rides, no? Pag doon tayo, dire-diretso natin palabas. Yun, yung palabas dito sa lugar na to, pauwi. Nung nag-search ako sa mapa na diretso lang dito sa Malagundi Point, di ko dinaan sa poblasyon. Yung magiging ikot natin mga ka-rides ay pa-counter. Doon tayo sa kabila. Yun. Woo! Yung Malagundi Point. Andito na tayo mga karay! Wait lang, may kasalubong tayo. Lipat ka sila. Wow! Tingnan mo yung bungad, ha. Paunahin natin yung sasakyan kasi pag labas natin, dapat view yung makita natin, hindi yung put ng sasakyan. Tingnan nyo, patuloy ko lang. So yung mga guys, yan, ito yung bungad sa inyo paglabas nyo. Look at you go. Dapat ikaw nag-video, hindi ako. May mga tao. Tigil tayo dito. Kaso wala tayong tubig. My God. Yun o, may mga tao. May pagkain kami kaso wala kaming tubig. Ha? Yapon, tubig mas importante ko. Yung motor natin mga ka-rides lumalaban. Walang pahinga pa yan. So andito na tayo sa Malagundi Point. Mga ka-rides, sama karay, ating commander. Wala pa kaming tubig mga karay. Problema natin yun. Sana yung result na mapupunta natin ay may mag-hospital. Puro akong tatalo tayo ngayon.
Tinanggal ko na yung makonti kasi nga, pinatitig pa naman tayo ng ilan. Di pa ako pwede mag-vlogger ko, puro putol-putol. Itong Pigol Beach mga rides to, unique siya. Parang sa lahat ng lugar na napuntahan ko, para lang naman sa akin ay pangalawang beses ko pa to nakita. Ang una na Pigol Beach na alam ko ay ang sa Surigao City. Surigao City. Yung sa Lipata Beach. Tapos pangalawa, yun nga, itong Malagong Day Point. Hindi siya pareho sa mga dagat na talagang buhangin na yung normal. Ito naman ay hindi naman siguro to, pero matatawag pa rin natin siyang unique. Kasi nga, kunti lang yung ganito. Yung sa pagkakalam ko. May mga nagtayo ng tent dito mga rides. Mayroon din dito. Yan. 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 Dito, kalmado dito banda. Ayun. Andito pala yung kalmadong tubig mga rides. Yan pala. Dito, pwede maligo. Ito pala. Dito mga rides, kalmado yung tubig dito banda. Doon. Kasi sa bato na tumatama. Ito, hello. Linaw ng tubig mga rides. Linaw ng tubig oh. Yun. Kaso hanap na tayo ng beach resort na pwede natin puntahan. Ito pala yung una nating kala ngayon sa 2022 na rides na. Kasi yung rides natin ng January 1, nasa Leyte, hindi naman kala yun. Dahil pauwi tayo galing Mindanao. Boss, shout out boss! May mga tumatambay. Napakaganda ng tubig kapag nakita nyo to sa personal. Napaka-blue ng gilid oh. Sa mukha ko nakatutok. Ayan. Ayan. Kita nyo naman yan mga rides. May nagtatago dito. Ayan. Nagsusulo na siyang mag-picture mga ka-rides. Lam, may ang tubig diyan na kalmado to sa pikas. Malum. Di pa tapos mag-picture-picture yung isa mga ka-rides. Dito kami sa gilid ng bato. So, ayun mga ka-rides no. Di tayo bumalik dun sa dinaanan natin. Dito na tayo diretso. Kasi nakausap ko rin yung pumunta dito at dito sila dumaan ay mas maayos daw yung kalsada dito kaysa doon sa kabila. Tapos sakto Pasig daw ay mas malapit dito. Pero maghahanap pa tayo ng resort na pwede nating puntahan kasi doon tayo maliligo tsaka kakain. Hindi pa kami nakakain. Hindi kasi sila hindi kasi nagutom yung angkas. Tapos yung tubig rin namin
Wala kaming nabiling tubig, nakalimutan. Diba? Wala sa ayos, gumala. Ay, ito may resort oh. Ayan, may CR sila. Baka may tindahan rin to. Dito na lang tayo. Alam? Anong pangalan ng resort na to? Lulas Beach Resort. Ano? Oh, hanap naman tayo sa iba. Ano? Ha? Eh, dito ba? Hanap na lang po. Sa iba. Dito mga ka-rides, oh, may mga magandang ano. Ano to? Vicky Antipolo. Ang resort na to. Ayan, oh. Ayan. Sayang di kami nakapagdala ng tent. Para tent fixing na lang, ano, mas mura. Ganda naman ano, dagat. Ito may bilihan ng tubig. Mga tindahan mga ka-rides. Ay, ito tubig. Ay mga ka-rides, bili muna siyang tubig. Tapos dito na rin kami maghahanap ng ano, resort. Tapos siguro alis na lang ng mga alas 3 o alas 4 yung maliwanag pa. Kasi baka mahirapan tayo sa daan kung gabi na tayo umalis. Aga? Sige. Pasok natin mga ka-rides. Dito tayo sa dulo. Maliit lang. So yun mga ka-rides, no. Dito kami nakakuha ng spot, ang ganda oh. Ayan. Ito yung resort. Ayan. 500 lang pala itong mga ka-rides, no. Maliit lang naman siya. Pero okay na rin kasi dalawa lang kami. Kasi dito 4-5. Ayan. Kahit tanim mo, pwede pa. Ayan. Tapos malapit lang sa dagat. Napaano ng tubig. Dumiretso tayo doon kanina sa unahan. Kaso, parang ano yung tubig, iba na. Di katulad dito, no? Parang mas maganda yung itsura. Tsaka binigay lang sa atin 500 kasi alis rin naman tayo ng mga alas 4 para di pa madilim. Tapos yan, bumili na lang kami ng mga makain-kain dito. Ice drop. Yan, kumakain na yung isa. Kasi ito, may dumaan. Kasi yan, yung junk foods. Tapos, umorder na kaming tosino. May ano kasi sa unahan, may nagluluto. Kasi medyo ano lang, mahal-mahal lang konti, 190. May baon naman kami, pero parang kulang kasi. So yan, order na lang kami. Kasi nga, wala kaming almusal dahil di pa nagutom. Tapos ngayon, eto nagutom na. Kakain. Yung update ako mga ka-ride sa oras pala, no, alas 12 na mahigit. Alas 12 nga. Dito pala yung mga cellphone. Ano pa? Ngayon nga, alas 12:18. Pero grabe, napakaganda ng ano. Kain mga ka-rides. Kain muna bago ligo. Kasi gutom na. Diba? Karamdam kami ng gutom dyan na sa ano, pababa. Baby. Ganda ng mga rides, oh. Ganda ng lugar. Ito.
Yeah. Dito sa layo. Yo mga rides. Liligo lang tayo sa dagat. Tayo magtatampi sa una. May ano, kubo dito sa harap. At ito na lang kinuha, no? Ayun, try na rin natin tong ating camera kung talagang pwede siya sa dagat, no? Kahit na walang case. Yeah. Yeah! Napaka-unique na dagat. Yan. Lublob na rin sa dagat. Kaso di kita. Yung nakita tayo sa lalim, no? 1, 2, 3, go! Malabo yung tubig. Malabo yung tubig mga rides. Pero pwede sa ilong, ano? Lagay sa ilalim. Mga rides, ayaw niya maniwala na pwedeng iloblob sa tubig. Sugat ka lang kamay ko. Ano? Tara! Pero may sugat na yung aking tuhod. Kasi natanga sa tubig. Nag-dive ba naman sa gilid, di ba? Ang nakakita ng bugok na nag-dive sa gilid. Kaso malabo yung tubig. Ayun, pag dito, pag doon ka sa taas, sa labas, malinaw. Pero pag dito na, medyo ano kasi, parang green. Yo! Yo, what's up? Laki ng halo mga kalid. Alon! Alon o! Hello! Ang karne mga rides. Time. Sarap tayo kumain pag nasa dagat na, no? Siyempre sa usawan. Mahalat. Lalaki ng ahang. Ganyan tayo. Tayo lang. Oo. Tayo. Wala kalit. Malit. Walang challenge. Malit pa din. Hi vlog! Guys! Welcome to my toys. Ang pangit ko. Pangit na gito. Kailan ka ba nagtugidong? Subukan natin ating camera. 1, 2, 3, go! Ikaw dasalang bigyan.
Bisid ka. Sinilas. Ganito. Langoy pala ka makaray. Right ko. Kaso pala. May basta palaway. May palaway pa asong eh. Napaligo. So ay mga rides, bahay na yun. Bakit na ako'y nagugutom ulit? Ah. Ano? Saan? May salamin pa sila dito mga ka-rides. Ganda ng lugar. Yan. Kaya, ganda hapon. Yeah, magandang hapon. J-Rex siya. Ano pangalan? Ronel po. Ronel. Pwede bang matanong lang kita dito sa mga rates tsaka kung ano yung ma-offer sa hotel? Ay, sa ano na to? Sa beach resort. RRG, no? Apo. Tama. Yeah, kung for example, kung whole day, magkano yung parang renta sa Kubo? Ito sir, ito po. Yung open po natin itong malaki, 3,000 po. 3,000. Apo. Tapos yung may aircon naman po. May aircon pa. Pwedeng matagtulugan. Sir, ito. Meron pala sila dito mga ka-rides. Ito. Ito pag-araw. Overnight na po nito, 4,000 lang po. 4,000. Apo. Good for ano? 6 po. 6. Wala 4 to 6 po. Pwede po Hindi itong siya. tulugan. Pag nagrenta dito, yung kubo doon, pwede sila tumambay or kailangan magbayad ulit. Iba po yung sir. Iba sa yung baba. ano sa baba. Car camping, yung pitching po ang baba. Pag ano, car camping, magkano yun? Sa car po, 500 po. 500, tapos- Ang entrance po natin, 100. Per head po. Tapos pag motor, Yung motor po, depende na lang po sa kapan kung ilang tao. kung tao, per head yung ano niya Tapos ba? yung tent po natin, 350 po yung small. Pag ano, nagrenta ng Hindi tent. po, may dala pong tent. Pag may dala yung fishing, Apo, tent fishing, 300, 350 po. 350. Tapos 500 po yung medium. Yung large po yung malaki, 650 na. Pero kayo, mayroon kayong pinaparentahan? Meron po. Meron din. Apo. Magkano naman po yung parenta sa ano? 700 po. Ilang tao po yun? Apat po. Pang- Apat. Okay na, 350. Tapos yung ano nga dito is yung kubo, pag araw, 500 po. yung maliliit, 500 talaga 1.5 po pag yung ano. malaki. 1.5 kung... Yung medium po yung malaki. Pag overnight naman po, yung mga maliliit, Ganun din. ganun pareho lang siya. Ano? Ayun, may isa pang ano. Apo. Kasama Yun yun. po. Ano sir, yung malaki naman po ito eh. Tapos may sarili pa pong lutuan siya. May lutuan. Ganda. Ito parang may nakakaano. May mga ganyan din pala. Sa inyo din yan, sir? Opo. Yun yung ano. Ito yung TP. Ha? TP. Taping. Ano rin ito? Ito naman po aircon din siya. 2.7 naman po siya. Aircon. Yung mga ka-rides meron din pala. Ang maganda niya ito. 2.7. Yan, napakalinis pa. Yan, sakang-sakto dito. Kasi yan, 3. Opo.
Tapos ito po yung malaki namin air condense siya. Ito yung pinakamalaki, no? Opo. Yung sarili po siyang lutoan siya. Yung mga maliliit naman kaya, pag nagluluto, may mga ano pa ba kayo dito? Yung parang peso na pwede silang magluto. O yung ito lang may Ay, dun po sa lababo. sa, po. sa lababo. Yung ihawan po, kaya parang nakita ko stove lang eh. Alin sir? Yung ano, ihawan ng mga isda. Ay, ito po, yan po yung mga sagid po. Yan pala sa gilid. Kompleto sila dito mga ka-rides, no? Kasi ito ay, di na tayo papasok dyan. Malaki. May sariling lutuan. Opo. Magkano naman to? 5,000 po. 5,000 per overnight. Ilang tao kasi dyan kayo? Parang karoon din po sa isa, pero mas maluwang po. Parang mas maluwang siya. Ang maganda ng ano resort. RRJ. Pag ano kaya, pag kinontak po, may number po kayo? Ito po, yung nasa signage. Sa signage din. Yung palang biniyuhan ka kanina. So yung mga ka-rides, dikit ko na lang yung number nila, sir. Para makita natin ano. Kaya salamat Sige. Yun lang naman tapos para ma-post natin sa Facebook. Sige pa. Kaya sir, salamat. So ayun ang mga ka-rides, no. Nakuha na natin yung presyo ng over. Ito pa Nakuha na natin yung ano, mga presyo ng kubo nila tapos overnight. Tapos kung araw naman, pareho lang 500 sa mga malilit na kubo. Tapos yun nga, may parentahan din silang tent kung gusto nyo. Tapos pwede rin silang car camping. Tapos kung number, ayan. Pwede nyo silang tawagan dyan mga ka-rides, no? Ayan. Nagtanong na tayo para pag ano, may kailangan kayong info pag pupunta kayo dito ay may sagot na. Tsaka napakaganda ng space na mga ka-rides, no? Ito yung mas gusto ko sa kanila dahil ang daming ano, niyog. Yan. Nakahanda mga rides. Tsaka mabait yung mga nagbabantay. Kasi parang wala pang tao ngayon. Tsaka yun mga rides. So yung mga ka-rides, so malinis talaga dito kasi may naglilinis din. Sinusundan yung kung may mga nag-iiwan ng dumi. Ganda na ito. Ayun, darap mga ka-rides. Ito yung view. Pag dito tayo sa tabing dagat naman, tapos tingnan natin yung ano, search. Yo, what's up mga ka-rides? Nandito tayo ngayon sa RRJ Beach Camp Resort. Shoutout na natin si Boss Arnel Figueron. Napaka-solid nito mga ka-rides, no? Napansin ko talaga, ang tagal na pala niya sumusuporta sa atin. Nag-check ako nung mga luma ko pang upload na 1 year ago. Nakita ko yung ano niya, talagang lagi siya nagko-comment sa ating mga vlog, no? Napaka-solid na ano, sumuporta na ni Boss Arnel. Pag nag-follow kayo dyan mga ka-rides, no? Kasi nagva-vlog na rin sa boss ay yun, talagang hindi kayo mapapaya, ipa-follow ba kayo niyan. Tapos shoutout na rin kay Sir Mark. Lagi rin to nagko-comment sa atin. Tapos si Kalaman mo to, magaling mag-edit to. Napanood ko tong mga vlog niya. Tapos si Sir Marvin ay hindi nagpa-vlog. Pero solid rin na supporter natin mga ka-rides, no? Tapos marami pa pala sa YouTube. Meron pa si Boss Jeffrey. Sir, shout out. Ito rin si Kuya Venture, lagi rin sumusuporta sa atin itong mga ka-rides, no? Alam mo yung tipo kahit napaka ng vlog natin, boring kasi nga dami uwak. Boring yung natin, ano? Wait lang, na-amaze ako sa uwak ko. Nagsisiliparan, dami. Wala. Balik tayo kay Sir Kuya Venture. Kahit nga boring yung vlog natin ay sinusuportahan niya tayo. Tapos meron din si Jojo Abad. Yan yung mga nagpapa-shoutout sa atin mga ka-rides, no?
So yun lang. Yung mga supporter natin na nagpapa-shoutout ay hindi natin bibiguin. Tayo yung mahihiya kasi nga boring na nga tayo mag-vlog. Talagang pinapanood pa rin na tayo, no? At ngayon mga ka-rides, oras alas 3:48, malapit na mag alas 4 ay kami pauwi na rin. Parang yan, no, gagawa na lang ako parang intro mga ka-rides, no? Ito yung ibubungan ko. Napaganda ng mga lugar mga ka-rides. Daming ko kayo, no? Lumalapit sa ano. Oh, yun. Wow! Yan, mayroon. Dami. Yan mga ka-rides. Yan, dumapo no. Nice. Sarap tumambay dito mga ka-rides. Hi mga ka-rides, uuwi na kami. Tingnan, kaganda ang view natin. Eme lang. Kasi nagtapon si Manoy ng basura. Ayun. Akala nyo basurahan yan? Hindi pala. Ano be? It's a prank?